Talaga? Pero mga 6 hours lang ako. Ano natin? Is 6 degrees centigrade. Once again, thank you for flying Cebu Pacific and have a nice day, Virgo. Hi! Alex Gunsa. Alex. Guys, happy na. Ang maganda dun sa napakaganda yung photo. Yun yung bluebird natin. Nakaganda yung rooftop. Mamaya padala natin kay mama. Hindi ako umiitim. Ha? Hindi daw ako umiitim. Hi, Jess. Alam na plate natin eh. Nasaan yung ano? Uwi na. Grabe na. Kaya kami magsiswimming. Kapinit na ako na. Jess. Jessa. Hi, miss. Ang ganda naman yan. Ang ganda naman yan. Sexy pa. Oh my God.
galing. Thank you. Galawin ito. Nakita lang ng sili. Alin? Ito. Hirap galawin. May gano'n mo na lang. Hindi. Ito smoke. Ewan na. Huwag mong ito eh. Iyakan na lang. Oo nga doon. Ganyan lang. Okay. Nahirapan na ako galawin yung finger. Ang galing. Okay, kuya. Thank you. Ano ba? Taas kamay, ma'am. Taas kamay. Ready? 1, 2, 3. Thank you, kuya. Ay, sorry, boy. Bakit? Gusto ko nga to eh. Sabi ko nga sa kanya nakakabili nito. Kailangan namin to sa may Ilog Pasig. Maniwala ka sana sa akin ay walang iba. Ikaw lang ang aking mahal. Yes, ah. On cue. Antok pa. Antok pa. Okay po. All Southeast departure ready boarding. Ako muna. Cebu Pacific. Pure gold na. At least hindi CDR King, di ba?